Siguro yung makina ng Volkswagen, ng pagong, yun yung sukreto. Oh, yun itong nagluluto. Kung bakit masarap. Spending money like I just got paid. $100 bills, tell them keep the change. Come on. Ito na yung ano, ito na yung ever famous na suman sa If Baler. pop a bottle about to make it rain, let me give you something now to celebrate. Come on. And if you're wondering why I move the way I do, I just feel so good, good, good. Oh, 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 I just feel so good. It's chibog time. Chibog-chibog. Ito kakain sa Baler Grill, Baler Surfers. On an air guitar, posing for your picture like a superstar. Yeah, come on. And if you're wondering why I move the way I do, I just feel good, good, good. Oh, I just feel so good, good, good. Oh, I just feel so good. Ito yung dinner ko ngayon. Arilo barbecue. Sarap yung chicken nila, masarap. Ayan, bulalo barbecue. Kailangan medyo matigas. Yung chicken, half, 200. Then yung bulalo barbecue, 230. Yung silang yan. Grilled fish, 200. Tanigi. Crap. Kuman daw na organic, sabi na yung ate. Bakit ate organic? Opo, walang fertilizer po. Ano po? Walang Bakit naman fertilizer. Wala daw fertilizer. Sige, subukan natin. Ayan, subukan natin. Kuman na organic. Kaya pala organic ko, kulay brown. Kaya siya organic. Titikman natin. Masarap. Anong hinahalo? Anong nilagay? Niyog, sir. Niyog at saka niyog at saka asukal. Bakit naging brown? Talagang ganun po malagkit, sir. Malagkit na brown. Pero masarap. Pero just pa na suman din. Pero masarap. May kakaiba. Hindi ko lang po alam. Masarap. Chibog time. Tanghalian na. Dito kami ngayon kay Chef Jerry's Picnic Grill. Kaya man. Very famous. Kaya dapat pag nakapunta kayo ng Baler, dapat kumain kayo dito. Tignan natin pagkain, no? Laing. Sarap yung laing. Maanghang maparas. Puso be crispy. Shrimp. Hagam. Hindi siya malutong pero masarap. Sarap. Sarap yung food. Sobrang narami kong nakain. Paborito ko yung riba. Yung sigang na tuna. Saka yung papaya. Natin natin. Ito yun. Yan. Yan yung humba. Tapos, ito naman yung tuna. Sigang na tuna. Sa mga mahilig sa hito, ito ang para sa inyo. Yan. Diba? Ang laki. Ilan po, ma'am? Ilan pong butahe ito? Lahat-lahat 36. Ayun, 36
daw na putahe, sabi ni Mama. Wait lang. Nandito daw si Chef. Ano ang pangalan? Chef Jerry ba? Nandito daw si Chef Jerry. Sige lang. Punta natin, wait lang. Tanong natin kung ano sikreto. Bakit maraming tao at masarap kumain ito. No? Punta natin. Ayan, yan si Chef Jerry. Ayan, siya yun. O, diba? Hello mga Wonder! Welcome back to my channel. And yun nga, napanood nyo na ang aking food trip sa Baler. Na-enjoy ko yung food. Actually, dalawa lang yung napuntahan ko. Yung kay Chef Jerry's Picnic Grill at saka yung Baler Surfing Grill. Enjoy ko talaga yung food. Super sarap. Nakatikman ko lahat yung mga gusto ko. Seafoods, kompleto. From seafoods, chicken, pork, vegetables, napakaraming paku doon. Sobrang naubos ko yata lahat ng paku doon. Sarap. Kung i-grade natin ang food sa Baler, 10 out of 10. Perfect score. Pero yung sa dalawang kinainan natin ay Chef Jerry's Picnic Grill, kung i-grade natin 4/5 kasi masarap naman yung food, kaya lang yung place mainit. Sobrang pag kumakain ako talaga, sobrang pawis, pumapatak, lalo na maanghang yung pinakain kong laing that time. So place lang sana, at saka isa pa pala, sana merong libre ding drinks. Pero for 200 pesos na bill, sulit na yun. Kakain mo na lahat. And for picnic, Baler Picnic Grill, 4 out of 5 din. Kasi, yun nga, yung place, mainit. So, parang hindi ka komportableng kumain, napawisan ka, sobrang init. Wala lang manghangin kasi dun sa dagat. But then, food in Baler is great. 2 thumbs up. Okay? Sana nagustuhan niyo mga ka-Wanderer ang video ko ngayon tungkol sa food sa Baler. Next time, update ko kayo sa mga susunod kong ganap. Basta don't forget to subscribe kung bago kayo sa channel ko. Then hit the notification bell para naman updated kayo sa mga ganap ko. O yan, sige. Bye for now and see you next. Bye for now. Bye-bye. See you next one. Bye for now. Bye. Bye-bye. Abangan yung next vlog ko. Bye-bye.